Hello po guys, welcome back po sa Simpleng Luto ni Elif Channel. Ngayon guys, magluluto po tayo ng kari-kari, yung balat ng baka. So ito po yung mga ingredients guys. Mayroon tayong pinalambot na balat ng baka. Yan. Saka meron tayong kari-kari mix. Meron tayong peanut butter. Meron tayong mga seasoning. Yan, at saka pamintang durog. Yung soy sauce natin. Kunting asin. Yung asukal, optional lang yan guys, pampawala lang ng langsa. Kung gusto mo na matamis-tamis, yan, pwede yan. Saka meron tayong mantikilya. And of course, meron tayong mani. Yung mani sprinkle natin mamaya para mas lalong sumarap. Saka yung mga gulay natin. Meron tayong pitsay, meron tayong string beans, saka meron na yung talong. And of course, hindi mawawala itong onion natin, yung garlic at saka yung ginger. So sana guys, magustuhan nyo yung simpleng recipe natin ngayon na kari-kari balat ng baka. Okay? So ngayon guys, unahin natin yung mantikilya. Yan. Painit natin. Yung bawang. Okay. So yung ano natin, onion. Yan. Sabay na natin yung ginger. Saka yung balat ng baka. Malambot niyan. Yan. Uy, ayaw. Halo lang tayo ng halo. And of course, nakakay tayo ng seasoning. Kunti lang. Okay. Yung pamintang durog. Sarap to. Tayo ng konting soy sauce. Ayan. Okay. Halo tayo ng halo. Saka yung ano natin, yung ginamit na pampalambot, yung tubig, yung katas nito, yun yung ano natin, sabaw. Okay? Of course, lalagay na natin itong mga gulay natin. Unahin natin yung mga medyo matigas, yung sitaw. Yan. Sabay na itong talong. Mamaya-maya lang yung yung pitsay natin kasi madaling madurog yan eh. So, of course ito na matigas na portion ng pitsay. Okay. Halo tayo. Ngayon, maglalagay tayo ng asin guys. Mix na natin ito. Yung asukal at saka yung asin. Kunti lang. Yan. And of course, yung ano natin. Asukal. Mix lang tayo. Tsaka yung sabi ko kanina, nung pinakuluan na yung tubig. Yan yung lalagay natin sa sabaw. Okay? Lalagay natin bago natin takpan. Okay? Ito yun. Yan. Okay. At tinubusin kasi masyado masabaw. Takpan natin guys. Okay? Ngayon maglalagay tayo ng curry mix. Ayan. Konti lang curry mix.
Okay. Halo lang tayo ng halo. Okay. So, papalambutin natin ng konti yung yung mga gulay. Saka lalagay tayo ng peanut butter saka yung pizza. Okay? So ngayon guys, titingnan natin yung result. Okay. Wow. Lalagay natin tong pizza. Of course, yung peanut butter natin. Yan, mas lalong sumara. Okay, sarap. Pwede din to parisan ng bagoong kung gusto nyo. Okay. Mas lalo na yung sumarap. So, ito na guys. Luto na yung kari-karing balat ng baka natin. Okay, so lalagay natin dun sa plato. Okay, sana nagustuhan nyo yung natin. So ito na guys, tapos na yung natin, kari-karing balat ng baka. Okay, so ang last natin portion, lalagay natin, sprinkle natin yung mani natin. Okay, para mas lalong sumarap. So optional lang to, kung ayaw nyo pwede din, tsaka pwede din bagoong. Okay. Yan. Alright. So, sana po nagustuhan nyo yung simpleng recipe natin na kare-karing balat ng baka. So, sana po patuloy po kayong susuporta. At saka sa mga bago po, sana po sa-subscribe po kayo. At don't forget po to press the notification bell po. Thank you po. God bless. Thank you. Natin itong kare-karing balat ng baka. Kain tayo. Yan. Masusi, oh. Wala akong kasama kasi ako lang mag-isa dito sa bahay. Sarap. Hey, tayo. Pwede nyo sabayan ng bagoong. Yan, yan. Gusto nyo. Talaga. Thank you, thank you.